Pakilala ka at sabihin mo ano ang kaya mong gawin kay Mark. Hi sir, good evening. I'm Tin. So ang kaya ko is, kaya ta kapagong taon, bisan katulungan ka na. Kaya ta kapagong taon, bisan katulungan ka na. Oh my gosh! Mark, I love Christine! Ang galing ng tali. Gusto mo rin si Christine, boy? Gusto niya rin daw. Kaya ka daw niya bugtawon, bisan katulugon ka na. Ano? Abo ng namin, ma. Abo ng namin, ma. Hoy, boys! Hoy! Anong naisip niyo mga bastos ko? Okay, arin na ha, Mark. Sa ilang tatlo, ano ay kay sino ang pinakanami sa band? So first round ha, wala pa gani. Or pabor? Okay. Sino ang pinakanami sa band? Kay 1, kay 2, o kay 3? Ay, Trino. Okay, bayaran si Dre, bayaran si Dre. Second round. Girls, galing. Second round, wait lang. Mark, purong-puro ka ngayon, ha?